So yun guys na, pair mundo akong mamawag ka ng sosis motor. Dara ako sa may Santa Rosa. Kugamping na, magamping lagi ko ma. Oh, dararay ko, dyan ramon, testingan. Ganin ako akong pagka-motovlogger. Di guys, wala pa tayo culture noon niya. Mag-BMX bike tayo niya, tricks tayo niya. Testingan na gura ito ni Gudo. Fights kay buwing. Sige ay. Kaya naman guys. Yan. Okay ra. Yes, magda. Atasan niya atras no. Wala din na stand. Hey! Gamay ra kayo akong kuhan akong bag ba? Mabuo ra kayo. Sangko-sangko diri sa kamera. Na lang. Di lang kayo hupo-hupo. So yan guys now, welcome back to my new vlog, moto vlog. So yan guys now, let's go. Sakay ko, moto, di ba? Oh, sakay. Ispupod no, mura mo kagnonsa. So yan guys now, welcome back to my YouTube channel. So yan guys now, vlog lang ko dali agad motor ko Santa Rosa. Dala Santa Rosa. Oh, naog sa pons. Oh, sa basa itong break ko eh. Yan guys. Magduwang aso ko yun. Dali na, mag-motovlog lang. Good buhing. So yan guys na, tara. Let's go. Yan, putik men. So very sick. So yan guys na. Katapos ko lang na itong gawin ng ating GoPro. Parang wala na akong masasabi men. Ang sarap nito. Wala lang tayong lisensya. Hindi tayo pwede ano guys, di tayo pwede makatugay ba? Gutan, hindi tayo kabalo kayo Tagalog eh. Yeah, agara. Yan ay nagsunod sa kyanan. Layo pa man siya. So yan guys na, layo pa. Tara mo natatong sa mirror. Yan guys na, gibuhat ko rin nila guys ang kanina akong mic. Yung isa akong mic sa GoPro. Na ako video dire-dire mora na ako ipakita sa inyo ha. Yan lang aking ipakita sa inyo no, kung paano nakin ito ginawa aking mic at itong GoPro. Ito guys no, hindi lang ako nagamit ng GoPro katong mic na parang pang convert na siya guys no. I-edit ko lang ito no sa aking editor. Yan. Sana ito guys, ito ating vlog ngayon no. Sana magustuhan niyo ito. Putik. And yan, sana mag. Yan lang. Matuyok ta guys. Tuyok ta pa dong. Paano tatuyok pa tigto. At siya yun guys, naningunong na ko tigto ro. Lagot kayo. Kasi guys nakuha nang ako ang Drea ba, nag-record. Wala nang memory, putik. At nag-change memory lang ako guys na try na to tigto. Nya, giyon lang po dahil na ako ang stabilize na para kung okay ba siyang no stabilize o wala stabilize. Tara, let's go. Yun guys. Putik yan kanina. Nakuhan to kanina guys na full storage ta sa atang GoPro kay nag-film ng good mighapon tigto sa biwok no. 1, 2, 3 funky. Lohoy! Nangyo! Yan, hindi tayo magpa-karaming mga daldal pa no. Mga daming tawag ito, chismis, mga vlog, putik. Try natin ito, ating Honda lang ang ating baon. Honda 125.
Alright! Oh shit! Woohoo! Malakas pala. Okay. Akala ko hindi. Shoutout! Shoutout mga badang people! Siya lang guys, ang ating vlog ngayon, yung araw. And para tayong si Reed. Putik. Gago! Reed pa nga. Yan guys na subscribe niyo yan si Reed, no? Moto vlogger yan siya. Nakikita ko din yan sa YouTube. Kaya naman. Tagagi. At ito lang ibutang kay kasi kasaba na tata ato ang papa. Madakpan daw ta. Putik. Okay. Okay. So yun guys na tanggalin natin itong ating tire guys, no. Ito, yan. Nipis na guys at itong sa harapan i-change natin dito sa likuran guys. And yan, let's go. Stay tuned and sana mag-enjoy ka na. Okay. Putik guys. So what is up guys na, and for today's video na naman tayo guys na. So yun guys na ngayong video ito guys na. Ngayon no. Ngayong araw ngayon. Ngayong video na to guys na kasi pupunta ako ng baba kasi magdi-dirt jump ako lang isa. At yun, sana may ang tawag nito. May MOBA no, mga bodyguard. Yung guys na ito ko tigto sa dirt jump, tigto sa babak. Panupad-lupad to. Sa akong BMX. Ito, yan. Hello! Wala na. Crack na naman. Putik. Crack na naman ang aking frame. So yun guys na, tara punta na tayo doon sa ang tawag nito. Sa babak na kay mag BMX riding yung POV. Nakadaan na tag-tripod. Shout out! Dira sa ta sa may basketballan. Dira basketballan kay magkuhan ko guys. Mag tricks sa utot. Tuti lang na siya. Tuti lang na. First try. Guys na, going na tayo no. Going. Tama ba ako? Ongoing pala po. Guys na, going to the back. Okay. Dirt jump, mini dirt jump. Yan guys. Punta tayo doon no kasi may mini dirt jump no. Mataas-taas din yun. Pero yan. Ano ay? Shout out. Yan, shout out sa mga bata no. Tingnan na niya Willy no. Hindi ako Willy. Sana ako Willy. So let's go guys. Yoo-hoo! Oh my god, a rock. A very big rock here. Yeah. Oh my god. Go! Ayan guys, nakuha ko na yung manual. Putik. Oh, samok mo ko dyan yung kuhan yun. Dyan yung tripod ba? Kuyog-kuyog. Oh, kuyog-kuyog no. Lain ngayon. Ulag po siya. Nangitara dahil tag-spot. Nangitara tag-spot ka. Butangan na niya sa itong tripod niya kung bago ito kami. Oh. Guys, send it! Yuhuy! Yuhuu! Butang lang ito. Ito na nang ready itong gamit dari boy. First try. Ano gagi? Good.
Yan, try na po na to kan guys. Burst spin, kung makuha lagi. Gag. Anak ko, agya pa na yun ako. Gagi. Oh shit. So yun guys na ha. Papayaram dahil kita yung pangalan nyo rin mo rin. Kuhan lang, booking lang, booking. Booking. Shout out kay booking. Fights kayo guys oh. What the freak. Pwede na ipawilihon. Fights ay. What the freak. Oh, what the freak guys oh. Alam mo ya, gamito na ay. Salamat ha. Gagi. Nagdag tripod. Dasan tubig ko, pwede ka malangoy. Bahala ka diya. Mamatay ito, mamatay. Kini ako idol. Bakit to? Nawalay. Utok. Gage, kita enggak. At so ayun guys no, nauwi na ako at yun, hindi na ako nakapag POV vlog na kasi gabi na. At yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video no. Yun lang, see you my next vlog, peace, bye bye.